Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga nag-renew ng badge na sina Solja, Rodel Cardeno, at kay Priscil Calalo. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Kuya Les at ng barkada niya. Taong 1997, Villaviciosa, Abra. Itong mga panahong ito, kakatapos lang ni Kuya Les ng high school. Kainitan nilang magtotropa na magagala niyan kung saan-saan. At dahil graduate na sila tapos summer pa, naregaluhan yung isang kaklase niya ng mga magulang nito na magbakasyon sa Abra. Yun nga, sa Villaviciosa. Meron kasing kapatid yung tatay niya doon na pwede nilang pagbakasyonan. Malaki kasi yung bahay nun. Merong 4 na kwarto. Tapos yung kapatid niya lang yung nandoon at ilang katiwala ng bahay. Kaya naman welcome na welcome silang magbabarkada kung doon sila magbabakasyon. Bale, 6 sila sa grupo nun. Si Kuya Les, 2 babae, tapos 3 lalaki. Yung naregaluhan na kaklase ni Kuya Les, babae yun, si Mindy. Hindi na sila gumawa pa ng ibang plano nung bakasyon. Yun na yun. Libre naman lahat eh. Umalis sila ng Maynila ng maagang maaga. Mahaba kasi ang biyahe. Aabuti ng 7 o 8 oras. Meron naman silang service nun. Sasakyan nila Mindy. 'Di ba? Ang tansya nila 7 o 8 oras lang. Pero sa sobrang liblib nitong bahay nila Mindy, mas humaba pa ang biyahe nila. Tapos ang hirap pang puntahan ng lugar. Halos nasa dulo na yon ng Villaviciosa. Habang bumabiyahe sila, pansin nila na kokonti lang yung mga bahay-bahay sa paligid. Parang ang nangyayari, kapag nakakita sila ng bahay, ilang metro pa ulit bago sila makakita ng isa pa. Alam niyo yun, yung ang lalayo ng distansya. Patagal pa ng patagal. Pasikip na din ng pasikip yung dinadaanan nila. Tapos ang tataas na ng mga talahib. Medyo kinakabahan na si Kuya Les. Kaya tinanong niya na si Mindy. Ang sabi niya, "Minds, may bahay ba talaga kayo rito? Ang tagal na nating bumabiyahe. Naiihi na ako." Sagot sa kanya ni Mindy, "Oo, meron kaming bahay dito. Mahirap lang talagang puntahan. Pero maganda dun. Sulit yung layo ng biyahe." Ilang oras pa ang lumipas. Lumuwag ulit yung kalsadang binabaybay nila at may mga iilang bahay na din silang nakita. Dumating sila sa bahay nila Mindy ng mga 5:00 o 6:00 na ng hapon. Pagkita nila sa bahay nila Mindy, manghang-mangha sila gawa ng ang laki nga ng bahay tapos ang ganda pa. Alam niyo yung mga authentic na bahay ng mga Espanyol noon? Ganun na ganun yung itsura. At saka mukhang alagang-alaga yun. Sinalubong sila ng tsuhi ni Mindy at ng 3 katiwala nito. 2 lalaki. Tapos isang matandang babae na si Manang Lusing.
Si Manang Lusing ang namamahala sa kusina, sa paglinis ng mga kwarto, at sa kung ano-ano pang mga gawaing bahay. At siya din ang magiging kasakasama nila sa bahay ng tiyuhin ni Mindy. Dahil itong tiyuhin ni Mindy, aalis din kinabukasan. Hindi naman yun palaging andudun eh. Kaya nga, bahay bakasyonan lang nila yun. Unang gabi nila rito, napakasasarap ng mga pagkain. Hinding-hindi malilimutan ni Kuya Les yung hinaing pagkain sa kanila na pansit Mickey Abra. Hanggang ngayon binibida niya sa amin yan. Habang kumakain sila, ang ingay nila, kwentuhan, tawanan, asaran, pati si Manang Lusing nakikisali sa kanila. Medyo kalug din kasi itong matanda eh. Hanggang sa nagsalita itong kasama nilang babae na medyo weirdo. Tandang-tanda pa ni Kuya Les ang tinanong nito kay Manang Lusing. Ang tanong niya, "Manang, may mga multo ba dito sa bahay? Kasi may nakita akong lalaki sa bintana kanina eh. Hinihintay ko siyang bumaba pero parang hindi naman siya bumababa." Ang sabi sa kanya ni Manang Lusing, "Meron. Pero mabait yan. Ang nakakatakot, yung mga nasa labas. Lalo pa ngayon, magmamahal na araw." Isa-isa silang dinuduro-duro ni Manang Lusing, kasabay ng paalala niya na wag na wag kayong lalabas nang hindi ako kasama. Maraming gumagalang kapitbahay dyan na nakatira sa bundok. Yung kaninang tawanan at kulitan nila, nawala yun at naging seryoso silang lahat. Tanong ni Kuya Les kay Manang Lusing, "Ano ho? Kapitbahay? Tapos nakatira sa bundok? Ano po yun?" Sagot ni Manang Lusing, "May mga bumababa kasing kapitbahay na galing sa bundok. Huwag mo na lang alamin kung ano sila. Sumunod na lang kayo sa akin. Dito na ako tumanda." Napapaisip sila kung bakit panay ang banggit ni Manang Lusing ng kapitbahay. Nakatira nga yun sa bundok, di ba? At saka, tingin nila sa lugar, wala silang kapitbahay. Yung susunod na bahay sa kanila, malayong malayo pa. Kesa masira ang unang araw nila, binaling na lang ulit nila yung kwentuhan. Oras na ng tulugan. Sama-sama silang lahat sa isang malaking kwarto. Ayaw nilang maghiwa-hiwalay para mas masarap yung bonding. Pinag-uusapan nila yung mga plano nila para bukas. Pupunta sila sa ilog, sa talon, mamumundok. Ang dami nilang plano. Nang sumingit na naman yung isang kasama nilang babae, banat niya kaagad, "Ano kaya yung sinasabi ni Manang Lusing na kapitbahay? May nakita ba kayo?" Ayan na. Nag-iba na naman yung topic nila. May kanya-kanya silang opinyon tungkol doon sa kapitbahay na binabanggit ni Manang Lusing. Kesyo, katutubo, mga naunang tumira doon, rebelde. Huminto lang silang lahat
Nang magsalita si Mindy ng, "Baka mga aswang." Pagbanggit ni Mindy niyan, may malakas na kalabog ang bumagsak sa bubong ng kwarto nila. Lahat sila nakikiramdam. Yung bumagsak na yun, parang naglalakad na at dahan-dahan itong nagpapalipat-lipat ng pwesto sa itaas. Tumigil yon sa pinakasentro ng bubong at hindi na lumikha pa ng ingay. Ang sabi ni Mindy, baka nahulog lang na nyog. Marami kasing puno ng nyog ang nakapaikot sa bahay nila. O baka pwede ring mga alagang pusa ni Manang Lusing. Huwag na lang nilang pansinin. Tinatakot lang nila yung mga sarili nila. Nakatulog naman sila ng maayos nung gabing yun. Kinaumagahan, sinamahan sila ni Manang Lusing sa mga pupuntahan nila. Enjoy na enjoy sila nung araw na yon. Ang dami nilang nagawa. Lalo pa nung nasa ilog sila. Ang sabi ni Manang Lusing, lubos-lubusin na nila. Kasi bukas hindi na sila pwedeng lumabas. Biyernes Santo na yun eh. Natatawa-tawa pa yung matanda habang sinasabi yan sa kanila. Kaya tingin itong magbabarkada, nagbibiro lang si Manang Lusing. Natapos silang maligo nun mga bandang 3:00 o 4:00 na ng hapon. Di pa dapat sila aahon. Kaso inawat na sila ni Manang Lusing. Habang naglalakad sila papauwi, may nadaanan silang magkakadikit na bahay. Tapos mukhang walang nakatira. Giba-giba eh. Yung mga kahoy nun, mukhang sinunog. Tanong ni Kuya Les kay Manang Lusing, "Nang, asa na yung mga nakatira dyan?" Sagot ni Manang Lusing sa kanya, "Huwag ka nang magtanong. Bilisan na lang nating umuwi. Anong oras na oh? Baka mamaya, abutin pa tayo ng 5:00. Sa reaksyong pinakita ni Manang Lusing, bigla tuloy nagkaroon ng interes itong magbabarkada doon sa nadaanan nilang mga abandonadong bahay. Nagplano silang balikan yon ng hating gabi. Tatakasan nila si Manang Lusing. Kinagabihan habang kumakain sila, nagbubulungan sila sa mga plano nila. Biglang nagsalita si Manang Lusing. Ang sabi niya, "Huwag niyo nang tangkaing bumalik doon. Mapapahamak lang kayo." Tapos lumingon sa orasan si Manang Lusing. Pagbalik niya ng tingin sa magbabarkada, nagsabi siya ng, "Pagpatak ng 12:00 ng madaling araw, wala nang poprotekta sa inyo dahil patay na ang Diyos." Sabay lapag ng kakanin sa mesa at naglakad na ito pabalik sa kwarto niya. Silang magbabarkada nagkatinginan. Kumukunot-kunot pa yung noo ni Kuya Les nun. Tanong niya, "Ha? Patay na ang Diyos? Namamatay ba yung Diyos? Hindi naman, di ba?" Sagot ni Mindy sa kanya, "Dati pa kasing pamahiin sa amin yan eh. Kapag mahal na araw, ibig sabihin nun, patay ang Diyos. At kapag patay ang Diyos, yung mga demonyo gumagala sa labas. Kasabihan lang yun ah. Ewan ko kung totoo. Wala pa naman akong nakikitang demonyo eh."
Nag-alangan silang magbabarkada na lumabas. Natakot din sila eh. Kaya ayun, hindi na lang sila umalis nung gabi. Nung nasa kwarto na sila, hindi mapakali yung isa nilang kasamang lalaki. Papalit-palit ito ng pwesto sa higaan niya. Nairita si Kuya Les. Tanong niya dito, "Huy, ano bang nangyayari sa'yo?" Sagot nun, "Gusto ko talaga puntahan yun, pre. Tara, takot ka ba?" Kahit takot si Kuya Les, sumagot siya ng, "Ha? Hindi ako takot ha. Tara, tayong dalawa lang." Tumango-tango lang yun, tapos tumayo na. Dahan-dahan silang naglakad papalabas ng bahay. Nung nakatakas sila, aba, para silang mga siraulo na nagsisigawan pa habang tumatakbo papunta doon sa mga abandonadong bahay. Hindi na matandaan ni Kuya Les kung anong oras nangyari ito. Basta, madaling araw na yon. Kasi napakalamig na sa labas eh. Ang ingay nilang dalawa nun. Tawa sila ng tawa. Pero, nawala ang lahat ng ingay nila nung may narinig silang nagsisigawan ng malakas. Ayon kay Kuya Les, yung mga napapanood natin sa TV na hali-halimaw na tunog, ganun na ganun yung narinig nilang dalawa nun. Parang malalaking nilalang na nagwawala tapos napakatinis ng sigaw. Ang sakit sa tenga. Napahinto silang dalawa sa paglalakad habang nanginginig na ang mga tuhod nila. Nung nawala yung sigawan, napalitan naman yon ng mga tawanan. Hindi tawa ng ordinaryong tao yun. Dahil sa pandinig nila, dalawang boses yon na sabay na tumatawa. Hinawakan ni Kuya Les yung braso ng tropa niya at nagsalita siya ng, "Takbo ah. Isa. Dalawa. Takbo!" Nung akmang tatakbo na sila pabalik sa bahay, paglingon nilang dalawa, may nakatayo na sa likuran nila na isang napakalaking itim na baboy. Hindi naman sa pagiging OA pero ayon kay Kuya Les, para itong barakong baboy na doble ang laki. Tapos may mga malalaking ngipin ito na nakausli. Kitang-kita nila yan. Gawa ng tinatamaan ang baboy na ito ng liwanag ng buwan. Naglalakad papalapit sa kanila yung baboy. Kasabay ng pagsuwag-suwag nitong ngipin niya papalapit sa kanila. Yun bang pinapaatras sila? Hindi nila alam kung saan direksyon sila pupunta. Kasi kapag umatras sila, papunta yon sa ilog kung saan nanggagaling yung sigaw ng halimaw. Kapag sa magkabilang gilid naman sila tatakbo, talahiban yon tapos maraming puno. Baka hindi na sila makalabas. Iyak ng iyak si Kuya Les pati yung kasama niya. Nang huminto ito kakasuwag sa kanila at naglakad yon papasok sa talahiban. Hindi nila alam kung anong nangyari, bakit biglang umalis yon. Nung nakakita na sila ng pagkakataon, tumakbo na sila papauwi ng bahay.
Ilang minuto lang ang lumipas. Naririnig nila sa itaas nila na merong pumapagaspas. Ramdam na ramdam nila yung puwersa ng hangin. Alam nila pareho na hindi yun ordinaryong ibon. Kasi ang lakas nung hampas ng hangin sa kanila. Sigaw sila ng sigaw habang tumatakbo papauwi. Nang marinig nila ang boses ni Manang Lusing na nagsalita ng, "Uwi!" Pagbanggit ni Manang niyan, yung malakas na pagaspas na sumusunod sa kanila, bigla na lang nawala. Tumakbo sila papunta kay Manang Lusing, tapos yumakap sila sa matanda. Ang sabi lang nito sa kanila, "Bakit kasi hindi kayo marunong makinig? Umuwi na kayo! Dali!" Pinatakbo sila ni Manang Lusing hanggang sa bahay. Sinisipat-sipat nila yung matanda, pero hindi yon sumusunod sa kanila. Nung makauwi sila ng bahay, pumunta kaagad sila sa kusina para uminom ng tubig. Nang madatnan nila na nakaupo na sa lamesa si Manang Lusing, gulat na gulat silang magkaibigan. Kasi 'di ba, pinauna silang umuwi nun. Papanong nakarating yon kaagad ng bahay? Ang dami nilang tanong sa matanda. Pero ang tanging sinabi lang nito sa kanila, "Pinilinan ko na kayo. Sinabi kong huwag kayong lalabas dahil patay ang Diyos. Yung mga nakita nyo, dulot lang yon ng imahinasyon ninyo. Pinapasok kasi kayo ng mga demonyo." Natulala silang dalawa habang nakikinig sa matanda. Pumasok din sa isip ni Kuya Lesno na, imahinasyon? Hindi yun imahinasyon. Alam ko yung nakita ko. At alam ko yung naramdaman ko. Matapos magsalita ni Manang Lusing, tumayo na ito sa lamesa. Naglakad papunta sa kwarto niya. At bago ito pumasok, sinabihan sila na, "Umuwi na kayo bukas. May mga iba pang darating." Yung eksena na yan, ang hinding-hindi malilimutan ni Kuya Les. Kahit nung nagkukwento siya sa akin, grabe ang tindig ng kanyang balahibo. Tsaka yung mukha kasi ni Manang Lusing nun, ibang-iba. Hindi tulad nung una nilang kita dito na masiyahin, palangiti. Basta, ibang-iba siya nung gabing yun. Nung tulugan na, pinilit kaagad matulog ni Kuya Les. Kasi gusto niyang maunahan yung kaibigan niya. Ang kaso lang, bigla kaagad humilik yun. Patay. Siya na lang yung gising. Ang daming pumapasok sa isip niya. Paano kung maihi siya? Sinong sasama sa kanya? Yung CR nasa baba ng bahay eh. Malapit pa sa kwarto ni Manang Lusing. Ilang oras ang lumipas, hindi pa rin siya makatulog. Tapos yung pantog niya, sasabog na kasi ihing-ihi na siya. Pilit na pinipigilan ni Kuya Les yung ihi niya. Kaso hindi na niya kaya eh. Imbis na bumaba, binuksan na lang niya yung bintana. Tapos doon siya umihi. Yung bintana kasi nung bahay na yon, sliding na kahoy lang.
Pero nasa second floor siya. Kaya rinig na rinig yung pagtama ng ihi niya sa ibaba. Nakataas pa yung ulo niya noon habang umiihi siya. Sarap sa pakiramdam eh. Kaso lang, bigla na lang niyang naramdaman na tumatalsik yung ihi niya sa kamay niya. Pagtingin niya sa ibaba, meron siyang naiihi ang ulo na halos dumikit na sa kanya. Napaatras si Kuya Les noon tapos nadaganan niya yung mga katabi niya sa kama. Turo siya ng turo sa bintana habang panayang banggit niya ng, "May ulo! May lumulutang na ulo sa labas!" Tumayo kaagad yung mga kasama niya pero wala silang nakitang ulo. Ibang ulo yung nakita nila. Nagkalat yung ihi ni Kuya Les sa kama. Kaya ang nangyari, lahat sila hindi na natulog. Maging si Kuya Les. Kinuwento nilang dalawa yung naging karanasan nila nung lumabas sila ng 10 oras ng gabi. At ang hiling nilang dalawa sa mga kasama nila, umuwi na lang silang lahat ng araw na yon. Sakto namang nilagnat yung isa nilang kasama. Kaya naman napagpasyahan nilang lahat na bumalik na lang ng Manila. Wala kasing bilihan ng gamot doon eh. Liblib na yon, di ba? Malay ba nilang may magkakasakit sa kanila? At saka, wala rin silang baon. Kaya yun ding araw na yon, umuwi na lang silang lahat. Alam nyo ba na mula nang mangyari yan kay Kuya Les, tuwing sasapit ang 12:00 ng Biyernes Santo, naniniwala siya na patay ang Diyos. Okay, opinyon ko sa kwento. Tungkol kay Manang Lusing. Kung ako lang matik aswang to si Manang Lusing. O kung hindi naman siya aswang, meron siyang mga kamag-anak na aswang na nakatira sa labas ng bahay. Tsaka, kung bakit hindi binabanggit ni Manang Lusing yung salitang aswang? Kasi pansin nyo, panay siya kapitbahay eh. Marahil kaya hindi niya binabanggit yung aswang. Ayaw na ayaw niyang maririnig yon ng kamag-anak niya. O siya mismo, ayaw niyang tinatawag siyang aswang. Tapos nung binanggit ni Mindy yung salitang aswang, di ba, merong biglaan na lang bumagsak sa bubong nila. Malaki yung posibilidad, di ba? At eto lang, hindi ako sang-ayon na namamatay ang Diyos. Hindi talaga. Naging kasabihan na lang nating mga Pilipino yan. Pero meron talagang milagrong nangyayari kapag mahal na araw eh. Example na lang dyan yung mga buhay ng agimat, subukan ng agimat, iba't ibang klase ng pananampalataya, tapos ayun nga, yung mas malakas yung puwersa ng nasa kaliwa kapag mahal na araw. 'Di ba? Hindi ko din masabi kung anong meron at bakit ganun. Dahil ba sa paniniwala natin? O dahil meron talagang nangyayaring hiwaga kapag Biyernes Santo? Oh, baka merong nakakaalam dyan Share nyo naman yung idea ninyo. Ilalagay ko kayo sa pinned comment para lahat tayo magkaroon ng ideya. At saka, iwasan yung mag-away-away sa kwento. Meron tayong kanya-kanyang opinyon tungkol dyan. Okay? Shoutout muna tayo ng random subscribers natin na sina Ivy Flores at kay Corazon Guagano. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.